Oh, bye. Naman hindi mo kinakain. Patuloy siguro hindi mo kinakain. Hindi ka naman aso, pambing ka naman. Ganyan ka. Sige. Lagi kami pasalubong sa akin pagka may tinapay. Solo nakaubos yung tinapay ni Stella. Sige mo yan. Ayaw mo yung kasi totong. Wala na. Ah. Kain yan. Tali na meron ka. Napait din kasi. Kain mo yun. Oh. Ah, wait pa. Hindi. Ang nanay nyo ay hindi kambing. Aso yan. Katawang kambing yan po.